And hello guys and welcome back to my YouTube channel mga kabatid. Welcome back sa One Talk PH mga kababayan. So sa video na ito mga kabatid uh, bibigyan po natin ng reaction ano itong uh, isang video ngayon no sa nakumakalat sa social media. Itong itongkol mga kababayan ano sa paglipat uh, kay uh, Chief of Staff no ni ni Vice President Sara Duterte na si Uh, Attorney Lopez doon sa ano ba 'yon? Women's correctional ba 'yon? ako nagkakamali mga kabatid. And magbibigay din tayo dito mga kababayan ng ating mga personal na views and opinion mga kapatid patungkol dito sa nangyari nga kay kuan no kay uh, Attorney Lopez. Na kung saan mga kababayan, eh, nandito nga din no si Vice President Sara Duterte para alalayan daw mga kababayan itong kanyang Chief of Staff. ba? Diba? Totoo ba yun? <laughs> Pero bago tayo magpatuloy mga kapatid, huwag kalimutang mag-subscribe at pakilike ang ating video para i-share pa ni YouTube sa iba pang hindi pa nakakapanood. So wag na natin patagalin ito mga kababayan na napanoorin na natin to. Uh -huh. So ang nag-a-assist nga dito mga kababayan ano at uh, parang nagse-serve ng warrant ay itong si uh, General Torre mga kapatid. So sa kanya yata nakaatas itong bagay na ito. Ay, no. ko na rin alam bakit ganito na. Sabi ni Sarah, hindi daw niya alam kung bakit nagkakaganito na daw yung sitwasyon. <laughs> Di ba? <laughs> alam niya mga kababayan, Itong nangyari kay uh, dito sa kanyang uh, Chief of Staff mga kababayan na si uh, Attorney Lopez, no. Walang ibang dapat sisihin dito mga kabatid kundi si Vice President Sara Duterte. Kasi nga mga kabatid, siya lang naman sana ang kailangan, no, na humarap at mag-under uh, oath sa uh, committee ng Good Governance Committee mga kababayan, no, sa House of the Representatives. Pero nakikipagmatigasan siya mga kabatid no? Imbis na humarap siya at sagutin yung mga katanungan sa kanya, no? Ang ginagawa ni Sara Duterte mga kababayan, yung kanyang mga tauhan sa Office of the Vice President, yung kanyang ginagawang pananggalang, no? Para tao para pag pagtakpan or para takasan no yung mga issue na kanyang kinakaharap. At tingnan niyo ang nangyari mga kabatid. Kawawa yung kanyang chief of staff. Tuloy. sa isang bagay mga kababayan ano? Itong si Atty. Uh, Lopez mga kabatid No choice lang talaga to mga kababayan ano? No choice lang talaga siya Kasi nga alam niya na yung kanyang boss mga kabatid Which is itong si Sara Duterte Isang makapangyarihan And kung sakali mang uh, tanggihan niya no, yung mga inuutos nito ni Sara Duterte na humarap doon sa mga pagdinig eh mapapa kuan siya mga babae ano mapapa malalagay siya sa alanganin eh, kung sakali mang hindi siya sumunod kay Sara Duterte kaya ito ang nangyari mga kababayan eh no dahil sa kakasunod nila dito kay Sara Duterte mga kabatid ito ang nangyari ngayon biruin mo may existing illness ka tapos na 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 contempt ka no na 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 side in contempt ka dahil sa pagtatanggol at pagtatakip mo kay Vice President Sara Duterte. 'Di ba? Walang pinagkaiba ito mga kabatid sa nangyari, no? Doon sa mga pulis na may kinakaharap ngayon na tambak na kaso matapos silang sumunod kay former President Duterte mga kababayan doon sa kanyang kuan uh, ano sa kanyang uh, operation tukhang na isinagawa noong kapanahunan ng uh, panunungkulan ni Digong, 'di ba? Walang pinagkaiba itong mga kapatid. itong nangyayari ngayon kay Kuan, kay uh, tawag dito kay Attorney Lopez, 'di ba? Ito din 'yung nangyayari mga kababayan doon sa mga polis. dahil sa sobrang uh, loyalty nila mga kababayan kay Duterte, tingnan nyo ano nangyari sa kanila ngayon. Nalalagay sila ngayon sa alanganin pati 'yung pamilya nila mga kabatid no, nakakaranas ng gutom, di ba? Pati yung mga anak nila eh naaapektuhan ng mga kababayan sa mga nangyayari sa kanila. Dahil nga sinunod nila yung utos ni Duterte. Eh ngayon mga kabatid tingnan niyo si Attorney Lopez dito mga kababayan. Sa kakasunod din niya kay Sara Duterte mga kabatid, ito ang nangyari sa kanya. 'Di ba? Nakakaawa yung tao mga kabatid Kanya nga lang, wala siyang choice. 'Di ba? makapangyarihan si Sara Duterte. Oh. Makapangyarihan. At uh, kung hindi siya sumunod kay Sara Duterte, mga kababayan, eh, malalagay sa alanganin yung kanyang uh, posisyon at yung kanyang trabaho, mga kabatid. Diba? E eh, boss niya si Sara Duterte. Oh. Kaya no choice siya, kundi ang magpagamit dito kay Sara Duterte. Take note guys, abogado pa yan. Abogado pa yan, mga kabatid. No? Ito namang si Sara Duterte, mga kababayan, i-ginagrab eh din niya no, itong pagkakataon na ito para gumawa ng eksena mga kabatid para palabasin no, naginigipit di umano sila ng kasalukuyang administrasyon. Di ba? Simple lang naman 'e, eh. ang kailangan lang naman sana ihumarap ka doon Sara Duterte. Di ba? Kasi kung humarap ka lang sana doon at nag-under out ka at sinagot mo lahat ng mga katanungan sa doon, oh, di sana walang nadamay na mga kwan, kasamahan mo diyan sa Office of the Vice President at doon sa mga dati mong kasamahan sa DepEd. Kasi nasa lahat ng susi, Sara. 'Di ba? Yan ang tandaan mo, Vice President Sara Duterte. Dinamay mo yung mga taong nasa baba mo. Dahil sa iyong katigasan, No. Dahil sa iyong uh, pag-iwas sa mga tanong na dapat ikaw talaga ang dapat sumagot, tingnan mo ang nangyari sa mga tauhan mo. ba? Diba? Tapos ngayon, magpapakita ka dyan na kesyo nakikisimpatya ka sa kanilang pinagdadaanan. Na kung tutuusin, ikaw ang dahilan kung bakit sila nalagay sa ganyang sitwasyon. ba? Diba? Sana mapanood do mga kababayan ano, ng ating BC Presidente. Tuloy! mo talaga. Alam niyo mga kabatid, kung tutuusin, no? kung tutuusin mga kababayan, itong ganitong sitwasyon, paborto kay Sara Duterte. Para makahimok sila ng, uh, ano, makahimok sila ng simpatya ng taong bayan. Ginagamit nila itong mga pangyayaring itong mga kabatid para siraan no sirain ang imahe ng administrasyon. Kumbaga mga kababayan, no itong itong uh, nangyari kay Attorney Lopez mga kabatid, eh ginamit na paraan ni Sara Duterte no para doon sa kanyang akwan, uh, doon sa kanyang interes mga kabatid, ano, napalitan si President Marcos diyan sa Malacañang. 'Di ba? Kasi mga kababayan, itong mga ganitong uh, pangyayari no na naka nakabidyo mga kabatid at ah, nandyan ka, nagbibida-bida. Kunwari, nakikisimpatya. Ito ay simpleng, uh, kwan mga kababayan, no ito simpleng pamumuliti ka. ba? Diba? Kasi, klarong-klaro eh. No? Klarong-klaro yung mga galawan ni Sara Duterte dito mga kabatid. Kung responsable siya no? na klaseng pagkabisi presidente no? at mahal niya yung kanyang mga kasamahan sa trabaho, Diba? Dapat hindi mo sila dinadamay no sa mga issue na kinakaharap mo. Ang problema nga dito sa Ara Duterte, no, ginamit mo sila, no, ginamit mo sila para gawing pananggalang, no, sa mga issue na binabato sa iyo. Oh, the same time, ito mga kabatid, naniniwala ako, no, naplanado itong lahat, no, dito sa part nilang ng, ng, ng mga Duterte, planado na ito mga kababayan no strategy na to part na ito ng strategy nila mga kabatid sa pagsira no sa administrasyon ni Marcos kasi alam nila mga kababayan no na pag ganitong mga senaryo no yung kanilang ginawa mga kabatid at nasa harap sila ng media eh panigurado mga kababayan makakakuha sila ng simpatya ng taong bayan alam kasi nila mga kabatid kung paano linlangin ang mga Pilipino biroin nyo ha ah. Tingnan nyo nanyong nangyari mga kababayan ano sa mga uh, tawag nito mga slogan ni Duterte. I hate drugs daw. No? Sabi ni Digong, I hate drugs. Pero under sa administrasyon ni Duterte mga kabatid, no? Huwag nating kalimutan at ito lagi itong inuulit-ulit sa inyo dito. I hate drugs ang sabi ni Duterte, pero yung kanyang economic adviser big time na Chinese drug lord. <coughs> oh, 'di ba? Ginagago niya mga kababayan o ginagago ng pamilyang ito mga kabatid, yung mga Pilipino. ba? Diba? Ito namang mga bobong Pilipino, nakita lang nila no, na pinapatokhang ni Duterte yung mga adik, naniwala naman sila. No, na as if galit nga si Duterte sa droga. Pero hindi man lang nila inisip mga kababayan no, na yung mga tao na nasa likod ni Duterte ay mga big time drug lord. Oh, di ba? kano nila pinapaikot mga kapatid. Kaya itong nangyari ngayon, itong mga nangyayari diyan ngayon mga kababayan ano sa House of the Representatives, no? nakita na to ng mga Duterte, no? Ganito yung scenario natin. Di ba? Huwag tayo wag di ako magpapakita doon. Yung mga tauhan ko ang ipapadala ko doon. Nang sa ganon, sila yung uh, kwan doon, sila yung lilitisin doon sa House of the Representatives, sila yung ipapakontempt. Tapos pag na-contempt na na pag na sight in contempt na sila, doon ako papasok, kunwari nakikisimpatya ako. doon ako gagawa ng eksena para masira, no, yung imahe ng Malacanang. Kasi 'yun naman talaga ang plano ninyo. 'Di ba? 'Yun naman talaga ang plano ninyo. Eh bakit kaya hindi niyo na lang kausapin si Marcos? de ba? Pwede nyo naman kausapin siguro ang mga Marcos, no na ah, baka pwedeng ah, bumaba ka na lang muna dyan at ah, pagbigyan mo na lang muna ako. Oh. ba? Diba? Yung pagiging gahaman nyo, no, maraming nadadamay, marami kayong mga mga kasamahan nyo sa trabaho na dinadamay. No, dahil lang dyan sa inyong mga pansariling interest, dahil lang dyan sa inyong pagiging ganid, dahil lang dyan sa inyong pagiging gahaman sa kapangyarihan. O tingnan nyo ngayon, di ba? Alam niya mga kababayan, kahit anong drama ni Sara Duterte mga kabatid, hindi ako naniniwala na naaawa siya dito kay Lopez mga kababayan. No? Malabo, di ba? Malabo. Pakitang tao lang ito mga kabatid. Kasi nga, pag ginawa nila yung uh, mga ganitong senaryo, no? pag nagpakita sila ng uh, pagsimpatya ko, no? ay uh, malaki ang chance mga kababayan na makakakuha sila ng simpatya no? galing sa taong bayan. Dahil dito mga kabatid, ang pinapalabas nila dito ay masama, no? Masama ang administrasyon ni Marcos. Tingnan niyo na lang tong comment dito, oh. oh. 'di ba? Tingnan yung tong comment dito, napakababoy di o mano mga kababayan, ano? Napakababoy ng gobyernong ito. Ang daming kidnapping, ang grabe ng criminality sa bansa, ito talaga ang priority. 'Di ba? sinisira nila mga kababayan. Dito natin makikita mga kabatid na dito sa mga palabas na ito ni Sara Duterte, mga kababayan, ay nasisira talaga no, ang imahe ng Malacanang. Na kung saan mga kabatid, simple lang naman sana to eh. Kung siya mismo ang haharap doon, no, siya ang haharap doon mga, mga kababayan, eh di sana na-address na ito. Kasi nasa kanya lahat ng sagot mga kabatid. Pero ang ginawa ng mga Duterte, ang ginawa ni Sara Duterte, mga kababayan, nilalaro niya po ang isyo mga kabatid, no? Para ma no? Para ma ang administrasyon. Eh siyempre hindi ka humarap, yung mga tao mo nandoon, yung talaga ang gigisahin. Kasi sila yung humarap na imbes ikaw yung nandoon, sila yung sumalo, 'di ba? Sila yung sumalo sa mga isyo na kinakaharap mo. Oh, Planado to mga kabatid. Huwag kayong basa basta maniniwala. Huwag kayo basa basta magbigay uh, ng iyong simpatya dito. Kung matalino kayong tao, i-analyze yung mabuti. Si Sara Duterte ang kailangang humarap doon. Pero ang ginagawa nila nila Sara Duterte ngayon mga kababayan, no? Ang ginagawa nila ngayon, nagtatago siya at yung mga tauhan niya, yung kanyang hinahayaan nagisahin doon sa mga pagdinig mga kabatid ng House of the Representatives. 'Di ba? <clears throat> Kung responsable kang leader, no? Bilang leader kasi 'yan ang pinaka-priority mo eh. No? Ang protektahan mo 'yung mga nasasakupan mo, pero sa ginagawa ni Sara Duterte, mga kababayan, nagpapakaduwag siya at ginagawa niyang pananggalang mga kabatid 'yung kanyang mga tauhan. Tingnan niyo 'yung nangyari. Kawawa 'yung kanyang chief of staff, mga kababayan. May sakit na nga, ina pa. Tolay. General okay. O, so, palapit din mga media. Apo. Sige. Lapit na Ade okay. ah, ba? Go, go, go. They na yung mga kapatid ano, hiniling ni Sara Duterte na palapitin yung mga media. 'Di ba? Sabi niya, humiling siya dito kay Tory mga kababayan, pwede ba palapitin yung mga taga media? Palapit palapit din media. Apo. Sige. Lapit okay. na ah, Dora. Ade ba? Klarong-klaro mga kababayan, no? na ginagamit ni Sara Duterte mga kabatid itong pagkakataon na ito no para sa kanilang mga propaganda para sirain ang administrasyon kasi nga mga kababayan wala namang ibang din, wala namang ibang uh, tinutumbok si Sara Duterte dito mga kabatid kundi ang mismong malakanyang yung kasi ang plano eh sirain ang administrasyon ni Marcos kung matatandaan nyo mga kababayan, no? Ginamit lang naman ng mga Duterte, mga kabatid, no? Itong si President Marcos, no? Ginamit lang naman nila mga kababayan si Marcos na bilang pananggalang nila laban sa ICC noong nakaraang eleksyon, mga kabatid. Kasi nga kung sakaling, no? Kung sakaling si si Lene ang nanalo, mga kababayan, alam kasi ng mga Duterte, mga kabatid, na top priority talaga no ng uh, <clears throat> administrasyon ni ni Robredo kung sakaling pinalad si BP Leni no na makipag uh, bumalik tayo no sa kuan ng jurisdiction ang ICC. And that time mga kababayan no para sa mga hindi nakapanood ng mga nauna nating vlog no that time kasi mga kabatid mahina no mahina itong si Sara Duterte mga kababayan. Pumapangatlo lang siya dati mga kapatid sa ranking sa bawat sorbey No, nangunguna si Marcos, pangalawa si Robredo at uh, pangatlo lang si Sara Duterte noong uh, sinubukan lang kunin ang pulso ng bayan no kung uh, mananalo ba si Sara Duterte kung tatakbong presidente. Kaya nga lang that time, delikado. Walang chance na manalo si Sara Duterte kaya ang ginawa nila mga kapatid. no, naki-pag-aliansa sila sa mga Marcos. 'Di ba? nag sila sa mga Marcos, mga kababayan, para ma-secure lang 'yung panalo ni Marcos, no? Para ma-secure lang no 'yung pagkatalo ni Lenny Robredo. Kasi alam na nila yun, mga kababayan, no, na isa talaga 'yan sa isusulong ng uh, magiging administrasyon ni Lenny Robredo that time kung si kung sakaling pinalad si Leni, no, 'yung pagbibigay ng jurisdiction ng ICC. Diba? ba? 'Yun yung nakita nila mga kapatid. Kaya nakipag-collaborate sila dito sa mga Marcos. Ngayon, tapos na, wala na si Robredo. Ito na ngayon mga kababayan ang nangyayari. No. Patuloy sila sa kanilang mga propaganda mga kabatid para masira ang administrasyong Marcos. 'Di diba? Tingnan niyo lahat ng galaw nila ngayon mga kababayan. Sa isang live ng kahapon ni Sara Duterte mga kabatid, pinagmumura na niya yung pamilya Marcos. 'Di ba? Kitang-kita na doon mga kababayan yung kanyang pagnanais, no? Napabagsakin ang administrasyon ni Marcos. Kaya itong mga bagay na 'to mga kapatid na inyong nakikita ngayon, itong mga drama na ito, no, na nakikita natin ngayon sa social media mga kababayan, huwag kayong magpapadala diyan. Dahil klarong-klaro mga kapatid, na ang intention lang diyan No? Ang intention lang nila sa mga ganyang uh, pinagagawa nila ngayon is sirain ang, ang uh, administrasyon ni President Marcos. Ako mga kababayan ha, hindi ako Marcos loyalist mga kapatid. No, hindi ako Marcos loyalist. Ako po ay sumusuporta lamang sa gobyerno. 'Di ba? Kung si Leni ang nanalo dito, susuportahan ko si Leni. 'Di ba? Ganun lang tayo ka, ganun lang kasimple 'yan, no? Hindi po tayo loyalista ng kahit sinong politiko diyan mga kababayan. Ngayon kasi mga kabatid, klarong-klaro eh, no? May mga nakikita tayo. Ako, ako personally mga kababayan, may nakikita ako. No? Na kaya na, may mga ganitong senaryo ngayon is part ito, no? Dahil party talaga ito ng plano, no? Party talaga ito ng kanilang mga propaganda kung paano i-take over mga kabatid ang Malacañang. At nangyayari na nga. Ito na ang nangyayari ngayon. ba? Diba? Pero inyo, dati, patawa-tawa pa si Sarah. No? Ang sweet pa niya dati, mga kababayan, kay President Marcos. Oh, wala siyang mga objections, mga kabatid, nung unang taon. No? Nung, nung nahalal sila bilang uh, uh, pangulo at pangalawang pangulo. Wala siyang mga objections, mga kababayan. Then, habang uh, tumatakbo ang panahon mga kapatid, tumatakbo yung taon, yung mga buwan, unti-unting nagbago, no. Doon na doon na sila nagpakita ng kanilang mga uh, kuan, ng kanilang mga <clears throat> kulay. Unti-unti na nilang sinisiparate sa sa administrasyon ni BBM yung kanilang mga sarili. At ngayon, no, full blast na sila mga kapatid full blast na sila sa pag-destabilize sa Marcos government nung una si Digong. Tingnan nyo ha. Kung titignan natin mabuti yung sinari, ang mga nangyari mga kapatid, tingnan nyo. Nung una si Duterte lang. Kunwari sabi ni Sara, wala, hindi daw siya kailangan diktahan ng kanyang ama. No? Hindi daw, daw, hindi daw, hindi daw niya hinayaang mangialam sa kanya yung CCPRRD. Si Pero habang tumatagal mga kababayan, step by step, no? inuunti-unti talaga ni Sarah no? Para hindi mahalata yung kanilang mga kwan, yung kanilang mga plano. 'Di ba? Hanggang sa umabot na siya sa punto mga kabatid na nag-resign siya sa gabinete ni Marcos. At doon na sumasali na nagpapakita na sa mga rally. Oh. Pero wala pa siyang mga binibitawan noon mga kababayan. 'Di ba? Wala pa siyang binibitawan mga kung ano-anong against sa Marcos. Hanggang sa umabot na dito mga kababayan na pinagmumura na niya ngayon no ang uh, first family di ba kahapon narinig ko minura niya si BBM si uh, first lady Lisa Araneta Marcos di ba si si Martin Romualdez kesyo uh, may bribery daw na nangyari between Romualdez at dito sa Supreme Court yata no na daw niya ng ilang milyon yon para lang uh, pagtakpan yung kanyang mga kaso. Ah, alam niya mga kabatid, wala naman akong pakialam dun eh. No, wala akong pakialam doon kung may mga ganyang nangyari. Di ba? O di pwede niyang kumprontahin si Romualdez eh. No? Pwede naman silang magsabong dalawa. Pero mga kababayan, no? hindi lang kasi si Romualdez mga kabatid, yung kanyang isyo. No? Meron na siyang diretsong atake mga kabatid ano sa pamilya nila President Marcos. Personal na ang atake, mga kababayan. Pinipersonal na. ba? Diba? At maghahired pa daw siya. Ano yan? Asasin daw. ba? Diba? Gumagawa siya ng kwento na kesyo daw pag siya daw ay uh, pinagurgur mga kapatid. No? Pinagurgur daw ay uh, meron na daw siyang nahired na mga asasin. E wala namang nagsabi sa iyo niya na naipapagurgur ka. Kanya nga lang, kailangan lang niyang gawin, mga kababayan, or kailangan lang niyang bitawan yung mga ganyang mga salita, no? para para may gawang kumbaga leading eh no yung mga ganyan mga ganyang pananalita may leading yan mga kabatid sa kanilang mga gustong ipalabas di ba sabihin mo na pag ikaw pinagurgor di ba wala namang nagsabi na gusto kang ipagurgor ng administrasyon na ah, or kung sino mang mga politiko diyan nakakampi ng ah, administrasyon ni Marcos ah pero lumabas yan sa dila mo para i-emphasize lang no na gusto kang ka ipaligpit ng uh, administrasyong Marcos or para i-emphasize lang na di kunwari daw eh merong uh, uh, banta sa iyong buhay para ano para makakuha ka rin ng simpatya sa taong bayan di ba hindi pa naman confirm yan eh oh wala ka nga nilabas na confirmation na totoo yung mga uh, sinasabi mong ipapagurgur ka kanya nga lang, gusto mo lang talagang gumawa ng eksena Vice President Sara para makakuha ka ng simpatya ng taong bayan. Oh, basang-basa kana namin BP. No, hindi tayo pinanganak kahapon para hindi ka namin mabasa. Alam niyo kung sino kawawa dito mga kapatid, yung mga mamamayang Pilipino dahil dinadamay nila mga kababayan sa kanilang pamumulitika. 'di ba? Yan ang totoo diyan mga kabatid. Dinadamay nila ang ta nadadamay ang taong bayan sa kanilang pamumulitika mga kabatid. Oh. Kaya kayo, no, kayo mga matitino mga Pilipino, huwag kayo basta-basta maniniwala sa inyong nakikita ngayon. Planado ito lahat mga kabatid ng kampo uh, nila Duterte, ng kampo nila Sara Duterte mga kababayan. Kunwari nakikisimpatya no dito sa kanyang uh, chief of staff pero ang totoo sin plano na yan alam na ni Sara Duterte yan mga kabatid no na ganyan ang mangyayari sa kanyang mga sa kanyang mga kasamahan especially dito sa dito kay uh, Lopez alam na ng mga Duterte yan mga kababayan no kasi nga ito talaga ang plano ipain wag kang lumabas doon Sara yung mga tauhan mo yung palabasin mo doon para magmuka silang tanga doon pag tinanong sila Oh. Eh di, pag wala silang maisagot doon, eh, makukontem sila. Pag nakontem sila, o oh, doon ka lumabas. Magpakita ka di o simpatya mo, berahin mo. No? Oh, berahin mo ang administrasyon na keso ginigit-git ka. Nang sa ganon, makakuha ka ng simpatya ng taong bayan. O, oh, di ba? Ganong kasimplihan mga kabatid. Pero, wala eh. Marami kasi mga bobong mga Pilipino, mga kababayan no maraming mga bobong Pilipino no na nagpapadala at naniniwala sa ganitong drama ng mga Duterte mga kabatid wala eh di ba hindi natin masisisi kaya ganito yung bansa natin ngayon mga kababayan dahil maraming mga uto-uto na mga Pilipino especially dyan sa lugar ng Dabao mga kabatid no? at sa mga lugar dyan sa Mindanao na uh, maraming mga DDS no? maraming mga DD shit kaya maraming DD sheets dyan dahil maraming bobo sa lugar na yan. Diba, real talk lang yan mga kababayan. Tingnan nyo halos lahat ng supporters ng mga Duterte, mga kapatid, mga bisaya. Diba, siguro isa ako sa mga bisaya na may utak. Diba, Kaya, kasi ako bisaya ako eh. No, bisaya ako pero never ko. No, never kong sinusuportahan na ngayon ang mga Duterte, mga kababayan. Kasi nakita natin yung mali eh. 'Di ba? Simple lang 'yan. Galit sa droga si Digong, pero presidential adviser niya, no, economic adviser niya, drug lord. Wow, oh, kam na magagalit siya sa droga eh, sa sa Malacañang nagpapasok siya ng malaking drug lord. Oh. Ito na dito kay Sara Duterte. 'Di ba? Simple simple lang. Kailangan mo lang pa umatin sana doon, harapin 'yan. Baka mas bumili pa kami sa iyo kung humarap ka doon, no? Baka nag-iba pa yung uh, pagtingin namin sa iyo. Kung humarap ka doon, nag-under oath ka doon, pinakita mo yung tapang mo. Kasi simple lang yan eh. Kung malinis kang tao, kahit ilan pa yung magtutulong-tulong na pabagsakin ka, no? Para siraan yung siraan yung pangalan mo, no? Kung malinis ang malinis kang tao at malinis ang konsensya mo, hindi ka matatakot na mag-under oath at humarap doon Bipisara. Sara. Unang-una sa lahat, abogada ka eh. No? Abogada ka, hindi ka magiging abogada kung hindi ka matalino. Oh, kanya nga lang wala. Masyadong obvious Bipisara. Sarah No, masyadong obvious yung inyong mga galawan diyan. 'Di ba? At the same time, no, dinadamay mo sa inyong pamumulitika yung mga walang kamuwang-muwang mong tauhan no sa Office of the Vice President. The same time dito sa mga former mo na mga uh, colleagues diyan sa DepEd. Sila ngayon ang uh, uh, humaharap no sa mga pang-iinsulto no sa mga batikos ng taong bayan di ba sa mga negatibong opinion ng taong bayan no dahil yan no sa katarantaduhan mo vice president imbis na ikaw yung uh, nandun, sila yung pinain mo kawawa tuloy yung mga tao na yan di ba itong si Lopez kawawa tuloy si Lopez mga kapatid nadadamay sa kagagawan ng kanyang uh, boss na si Sara Duterte. Pero yun um, may sakit, no? Tapos ngayon, ginagamit pa talaga may sakit ka na nga, ginagamit ka pa, no? Para sa kanilang mga sa propaganda ng iyong uh, amo, no? Dahil uh, nakikita kasi ng amo nila na magandang pagkakataon 'to. <coughs> 'Di ba? Kawawa si Lopez mga kababayan, sira na 'yung pangalan niya, 'yung kredibilidad uh, niya bilang uh, tao, sira na namansahan ng mga kabatid dahil lang no sa kanyang uh, pag pagsuporta no dahil lang dito sa kanyang pagtatakip mga kabatid kay Sara Duterte kung ako kay uh, Attorney Lopez di ba na siguro mawalan ako ng trabaho basta wag lang masira yung pangalan ko harapin mo yan diyan BP Sara ikaw na humarap diyan mag-isa bakit kami yung pinapain mo di ba ikaw lang din naman ang makikinabang yan pagdating ng araw Simpleng pamumulitika lang ito mga kababayan. No, simpleng pamumulitika lang po 'yan mga kapatid. Tuloy. Go, go, go. Okay, double, time, double time. Ding. I-release mo media. Release, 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 release. Hmm. Go. Go na sabi ni General. Lapit na. Si General ang sabi. Ay, ayaw nang... Nandiyan pa si Bato. Hospital. Ah, ba? Sama-sama sila diyan. <laughs> di ba? Exposure na rin 'yan eh. <laughs> di ba? Exposure na rin 'yan. Lalo na itong si Batong mga kabataan, eh, may plano rin to makbo. Di ba? May plano rin to sa pagkasinador uli sa da uh, darating na election nitong 2025. Kaya nandiyan din si Bato mga kababayan. Kunwari nakikisimpatya oh. Di ba? Nakikisimpatya daw. Pero totoo niya mga kapatid, pamumulitika lang yan. Basang-basa na kayo. <coughs> Ayaw <Ayon tos> ng ang, hospital. Hanggang dyan lang naman yung camera eh. Ayaw ng hospital. Hanggang dyan lang sa inyo. Huwag nyo lang i-block yung side ng camera. Alis na nandito, so, ha, I, one, I, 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 lang dito ang mga kwan. Para, I, para I, makita lang para para I, ng camera. Para makita ng camera. Oh. Kawawa. Para makita ng camera. Para makita ng camera. Alam niya mga kabatid yung totoo sin. Kaya hiniling ni Lopez mga kababayan kasi may napanood akong balita nitong nakaraang araw lang eh. Na after nga after nga niyang, uh, after nga siyang makontempt mga kababayan, nakiusap siya no sa, sa Office of the Vice President kung pwede lang huwag na lang sagutin ng Office of the Vice President no itong mga nangyari no itong ginawa sa kanya ng uh, House of uh, the Representatives. And yun mga kababayan, nag-gets -na ko yung point ni Lopez doon mga kababayan eh. No? Kasi ayaw na niyang ma-overexpose siya mga kabatid sa media. No? Ayaw na niyang lumaki ang isyo mga kababayan. No? Ayaw na niyang madamay yung kanyang pamilya sa mga nangyayari ngayon sa kanyang buhay. No? Sa kakatakip niya dito kay Sara Duterte. Pero anong ginawa ni Sara Duterte mga kababayan? Nagpa-presscon! ba? Diba? Nagpa-interview mga kabatid! At kung ano-ano pa yung kanya mga binitawang salita mga kababayan noong humarap siya sa media. Eh, lalo na to. ba? Diba? Simple lang naman sana ang gusto ni Lopez eh. wag nang lumaki yung isyo. ba? Diba? Tapusin na lang. At sa mga susunod na hearing siguro, i-address eh, eh, na niya yung mga bagay-bagay. Kanya nga lang mga kababayan, anong ginawa ng, ni, nitong ni Sara Duterte? Pumunta-punta doon sa kulungan. Doon pa natulog daw. Nako, Di ba? Para lang mga kababayan, makagawa sila ng eksena. Itong si Lopez, mga kabatid, no? itong si attorney uh, Lopez na ito, itong kanyang chief of staff, mga kababayan, ang pinaglalaban nito, mga kabatid, is yung kanyang reputasyon, yung kanyang pangalan. Di ba? Samantalang si Sara Duterte, mga kababayan, ang pinaglalaban nila is yung interest nila sa politika. Oh. Nakita niyo ang difference mga kabatid? Si Lopez, no? Kaya nasabi niya nung nakaraang araw na uh, wag nang wag na sana magbigay ng opinion no itong uh, Office of the Vice President para maproteksyonan sana mga kabatid yung kanyang sarili. 'Di ba? Kasi malaking kahihiyan yun sa kanya mga kababayan, ano? Malaking kahihiyan na yun para sa part ni ni ng kanyang Chief of Staff mga kapatid, na ma-contempt abogada siya. No, tapos nagsasabi siya ng uh, related sa batas nung nakaraang hearing. Na kaso ganito, kaso ganyan, no? Tapos itong si Sara Duterte mga kababayan, no? Napaka-insensitive. <coughs> 'Di ba? Pinakinabangan, ginamit niya ang isyu mga kabatid, no? Ginamit niya itong nangyaring uh, pag-contempt sa kanyang uh, chief of staff para sa kanilang pang-personal na interes. Kaya ito, ang resulta, Siguro sa tingin ko dito mga kababayan ano nas masyadong na stress kasi nga after siya ma-contempt mga kabatid at lalo na uh, nakadikit yung kaniyang pangalan dito kay Sara Duterte kasi nga chief of staff siya siguro yung kanilang pamilya no yung kanilang buong pamilya mga kababayan ng uh, mga negatibong kwan mga negatibong uh, uh, reaction galing sa taong bayan 'di ba kahit sino naman siguro lalo na kung konserbatibo kang tao, no? Pag nakaranas ka talaga ng kritisismo dahil lang sa isang bagay no, na hindi mo naman talaga gustong gawin, ay talagang mai-stress ka talaga. At talagang maaapektuhan ang iyong uh, physical, no? Na pangangatawan 'yan pag ikaw ay uh, stress Lalo na ganito, may existing illness pa siya mga kababayan. 'Di ba? Hindi man lang naawa si Sara Duterte mga kabatid, no? ginamit pa talaga niya no yung kalagayan ngayon ng kanyang chief of staff no para sa kanilang pamumulitika no at uh, paninira sa administrasyon di ba ganon ang nangyari mga kababayan tuloy <tong> <tong> Kita mo yan, no? Alam niyo mga kababayan, ano? Itong mga ganitong uh, tagpo, hindi na dapat 'to pinapamedia mga kabatid. No? Nakakasira talaga ito ng imahe ng tao. Pero kaya tinawag ni Sara kaya nakiusap si Sara Duterte na palapitin ang media mga kababayan, no? Sa tagpong ito is para ipakita sa mga sa sambay ng Pilipino mga kababayan, ano? Na nandito siya, nakikisimpatya siya No, naaawa siya sa kanyang tauhan daw, sa kanyang mga staff. ba? Diba? Para ipakita sa taong bayan, mga kabatid, na ganito ang ginagawa sa amin ng Marcos administration. Tingnan nyo. ba? Diba? Ginigipit kami. Kawawa yung aking chief of staff. Pero sa isip ni Saro Duterte dyan, mga kababayan, sige lang, umiyak ka. No, para makakuha tayo ng simpansya sa taong bayan. Umiyak ka. No, para masira ang mga Marcos. Diba? ba? Ganon ang naisip ang nasa isip ni Sara Duterte mga kabatid. No. Habang nangyayari ito, no, habang nakukunan ito ng kamera mga kababayan, siguro yung yung ngitik uh, ngiti ni Sarah Duterte mga kabatid, lagpas sa tenga. Yes, maganda to. Napakaganda ng tagpong ito. No? masisira talaga si Marcos dito. Oh, di ba? Ganon mga kabatid. Oh. <clears throat> Kaya gusto niyang makuna ng media mga kababayan para ipakita, no? Para ipalabas sa taong bayan na inaabuso kami, no? Kawawa yung staff ko, kawawa yung tauhan ko. Ginugurgo, ginigipit kami ng Marcos administration. Oh. 'Di ba? Basic mga kabatid. Bobo na lang ang hindi nakakaintindi, no? Sa na, sa pangyayaring ito. Diba? Bobo ka na lang pag hindi mo na gets yung point dito ni Sara Duterte. Pinatawag ang media para ipakita sa taong bayan, no? Para para i, i, i Kung baga, yung mensahe kasi nito eh is ipara gusto niya iparating sa taong bayan na ito ang ginagawa ng Marcos administration. Huwag niyo na silang suportahan, no? Ginakawawa kami. 'Di ba? Yan ang gustong palabasin ng ng uh, nito ni Sara Duterte. Ako hindi ako naniniwala nakikisimpatya sa diyan mga kabatid. Ang tingin ni Sara Duterte sa mga tao na yan, no, especially dito sa kanyang chief of staff. Ang tingin ni Sara Duterte diyan mga kababayan, isang laruan lang yan sila. Isang laruan lang, no. Or isang kasangkapan lang para sa kanilang uh, minimithing uh, kwan mga kabatid. Minimithing uh, tawag nito pangarap. <laughs> ang ano yon? Ang palitan ang ang naka-opong presidente ngayon na si President Marcos. Kung may problema ka sa Marcos, huwag mo nang idamay 'yung mga taong wala namang kinalaman sa iyong uh, personal na issue sa kasalukuyang administrasyon, no? Huwag mo na silang idamay Sarah, hindi 'yung gagamitin mo sila para ano no? Kinakasangkapan mo sila eh. 'Di ba? Nandadamay ka ng uh, buhay ng mga uh, innocent inosenteng tao eh. Oh. Ito ba mga kabatid ang gusto nyo na maging leader? Di ba? Ito ba? Oh. <clears throat> Kunwari, nakikisimpatya. Plastikan to mga kababayan. Titingnan nyo. Ano bang role ni Bato dito? O bakit nandyan siya? Wala naman siyang kinalaman dyan. Oh, pero mga kapatid, alam niya kasi ang gagawin. Alam na kasi nila ang plano. Magandang exposure to. Sasama ako, Bipi Inday. Oh, no, diba? Kaya tagahawak lang ako ng wheelchair. Basta makita ako sa kamera. Okay na yon. <laughs> Ay, nako. Tuloy. ang teleserye yung palabas, no? <laughs> mm. Mm. considering that has requested attorney, has been the physicians and cleared to the Center of City. You are directed to transfer Attorney Lopez to the Veterans Memorial Medical Center, Quezon City. This is Ma'am si VP, and anybody of your choice. May text tayo galing kay SIRG Rimulya. Ma'am, ang sabi ni SIRG Rimulya, yun din ang sabi niyo tapos kinuha niyo ako kanina. Dadali niyo ako sa koreksyonal. Hindi ma'am. Hindi ma'am. Tapos na yun. Hindi totoo. To General Victor Ayer <coughs> from the Sayre of Hidyan Vitrimulya, transfer of Attorney Sulaika Lopez to Veterans Memorial Center. Dear General Torre, as verbally agreed upon, the transfer of Attorney Lopez to the... Alam niyo mga kapatid, wala namang... <coughs> one eh, wala namang kasalanan sila General Torre dito mga babayan eh. No? hindi mo rin masisisi kasi trabaho nila to eh. Sa kanya nakaatas mga kabatid. No? Yung pag-issue dito ng ano ba to? Warrant yata to, mga babayan ano? Or orders, di ba? And ito namang ito namang uh, si Lopez dito mga kabatid ano? Hindi rin natin masisisi kung bakit ganito yung kanyang reaction mga babayan. Hindi niya kasi inaasahan mga kabatid na aabot sa ganitong sitwasyon, no? Yung kanyang uh, paninindigan at pagdepensa kay Sara Duterte. At walang ganitong senaryo mga kababayan kung sana no, itong si Sarah Duterte eh, humarap agad. No, humarap lang sana siya sa kuan sa uh, Committee on Good Governance diyan sa House of the Representatives mga kabatid. Pero dahil sa kanyang kagagahan mga kababayan ano, dahil sa katarantaduhan no, kagaguhan ni Sara Duterte mga kababayan, ito ang nangyari kay Lopez. 'di ba? Napaka kuan unfortunate na na kuan ano, staff ng Office of the Vice President. 'Di ba? si Sara Duterte, mga kababayan, tuwang-tuwa sa pangyayaring ito, mga kapatid. Dahil sa wakas, madadagdagan na naman yung mga taong nakikisimpatya sa kanilang pamilya. de ba? Ganun lang ang simple 'yon. No. Ito, kawawa. Ang, ang, mas worse pa dito, mga kapatid, baka hindi makayanan nito yung stress no at yung pressure no at yung uh, tawag nito yung kahihiyan no baka biglang bumigay yung katawan nito Tingnan niyo mabuti yung perwisyo mga kababayan n'o kung sakali mang may mangyari sa taong ito di ba Wala walang dapat ibang sisihin dito mga kabatid kundi itong si Sara Kasi dahil sa kanya no dahil sa kanyang mga uh, agenda no dahil sa kanilang pamumulitika Oh, di ba? Kaya nagkaganito. Di ba? Si Sara Duterte ang dapat sisihin dito mga kababayan. Wala na pong iba mga kapatid. Napahaba na naman yung vlog natin. Tuloy. Veterans Memorial Hospital shall be complied with with respect to the house directed directive to transfer her. Please accord all security measures necessary to ensure her safety. Furthermore, please allow the tethered access of her personal physicians. Siguro na sa isip ni Sara dito. Oh. Nasa isip siguro ni Sarah Duterte dito mga kababayan, iyak pa, iyak pa. <laughs> diba? Galingan mo pa yung iyak mo. Paglabas ka ba ng maraming luha. ba? Diba? <clears throat> Yan ang kailangan ko eh. No. Yung umiyak ka, yung mas stress ka. ba? Diba? Para damang-dama no? ng mga taong nanonood sa atin ngayon. Yung pressure, yung bigat na dinadala mo. Nang sa ganun, masira yung tiwala nila sa presidente. Diba? Ganun na yun eh. Basic! Napaka basic mga kabatid. Dalay! During her confinement, the attorney will also be afforded full visiting rights of the following people. Senator Pato de la Rosa, Senator Annie Marcos, Vice President Sara Duterte. Please be advised that all pertinent hospital safety guidelines should be followed as well as hospital policies on visitation practices for sick compliance, for sick and immediate compliance. SILG. John Kaya naka-face mask si Sara Duterte yata dito mga kaibigan, no, para itago yung kanyang ngiti. No, yung kanyang ngiting aso. Tingnan niyo mukha niya, naka ganun lang. ganon 'yan, 'di ba? Nakatago yung mukha niya eh. Pero to, sa sa totoo lang mga kapatid, kung wala siguro ng face mask to, nakangiting aso to mga kababayan. 'Di ba? Alam niyo mga kapatid, gaya ng sabi ko sa inyo, hindi ko nakikita dito no yung sincerity ni Sara Duterte mga kababayan. No. Hindi ko nakikita yung kanyang sincerity mga kabatid. Ang nakikita ko dito mga kababayan, isang pamumulitika. <coughs> 'Di ba? Isang pamumulitika mga kabatid. Yan ang nakikita ko dito, no? Kay Sara Duterte. Tuloy. Ma'am. Sure I don't need you anymore. That's what dito, maraming witness, like, maraming witness. Uh, Dito, mamu si, sasakay ka na mamon, sa sasakay ni VP. Sa sila kay Senator Bato. Okay. Ma'am, sasakay pumayang po kayo. Sa Papa, sasakay na, po kayo sa sasakyan ni VP. Kasama niyo po si VP sa sasakyan. Mm. Uh, she will be transporting you to Veterans Memorial Center. Uh, uh, Pumayag sila. Uh, ah, okay. Hindi ka okay. naman iiwanan uh, ni VP, ma'am. Dito kami sa likod mo ma, wag ka mag -alala. Wala eh. <laughs> Ganun talaga mga kapatid no? <clears throat> Gamitan lang yan eh. E, malas mo lang, uh, Atty. Lopez. ba? Diba? Ikaw yung pinakamagandang uh, kuan ngayon, tools, no? Para makakuha sila ng uh, simpatya sa taong bayan. Ito mga kababayan, ano, ulitin ko sa inyo. etong si Attorney Lopez, mga kabatid, biktima lang po ito ng panggagamit ng isang politiko. Sinong politikong yan? Si Sara Duterte. ba? Diba? Hindi sana aabot sa ganitong sitwasyon si Attorney Lopez, mga kababayan, no? kung naging responsable lang si Sara Duterte, mga kabatid, sa pagsagot sa mga isyo na binabato sa kanya. At uulitin ko, mga kababayan, no? Kung malinis ang pagkatao ni Sara Duterte, no, kung sakaling malinis yung kanyang konsensya, kahit magtulong-tulong pa mga kabatid, yung buong House of the Representatives, no, napabagsakin siya. Hindi hindi siya matatalo mga kababayan, no? Kasi malinis yung kanyang konsensya eh. Malinis yung kanyang pagkatao eh. ba? Diba? Pero dahil umiiwas siya mga kabatid, ibig sabihin there is something wrong with you. Mr. Uh, Miss Mrs. Vice President. No. May mali sa iyo. 'Di ba? Kaya ayaw mong humarap. At ano 'yon? Baka guilty ka sa mga binabato sa iyo. Oh, 'di ba? At uh, imbis na na kuan, no? Imbis na uh, lumayas, eh, ginamit niya ito mga babayan, no? Kasi kung naiba-ibang tao lang ito, eh, malamang mga kapatid No, nagtago na rin ito. Kaya nga lang, itong mga nangyayari kasi sa kanya ngayon, no, dito kay Sara Duterte mga babayan, ano? Itong mga nangyayari ngayon kay Sara Duterte mga kabatid, kumbaga parang ni reverse psychology niya mga kabatid, ano? Imbis na uh, matakot, imbes na magtago, 'di ba? Ginamit niya ito against sa administrasyon. Binago niya ang kwento mga kabatid at pinalabas nila na kesyo sila yung inaapi. 'di ba? Anyway, mga kababayan, hanggang dito na lang po ang video na ito, mga kabatid. Kung nagustuhan niyo po ang ating content ngayon, huwag kalimutang mag-subscribe at paki-like ang ating video para i pa ni YouTube sa iba pang hindi pa nakakapanood. Hanggang dito na lang. Adios.